Nutukan ng buong Pilipinas ang ulat ni Presidente Noynoy Aquino tungkol sa di umano'y kasalukuyang kalagayan ng ating bayan. Ito ang taunang SONA o State of the Nation Address ng Pangulo. Ito po ang aking ika-apat na SONA. Dalawa na lamang ang natitira. Halos apat na taon na nga po ang lumipas nang una akong nilapitan ng ilang kampo upang hikayating tumakbo sa pagkapangulo. Ang sabi nila, alam naming hindi masosolusyonan sa isang tulog, sa isang taon, o kahit pa sa anim na taong termino ng isang presidente ang lahat ng problema ng bansa. Pero simulan mo lang, atyak, kasama mo kaming mag-aaruga nito. Pero hindi lang ang talumpati ng presidente ang bumibida taon-taon. Pati na rin ang tila parada ng mga naggagandahan at kung minsay mga agaw eksena ng mga terno at barong na mga dumadalo ditong lider na ating bansa. Ang isang bayanan, tutok na tutok rin sa mistulang red carpet sa kamera. Dalawang araw bago ang pinakaaabangang SONA, naabutan naming nagtipit ng susuotin niyang gown sa natuwa okasyon ang aktres na si Asunta de Rossi. May bahay ni Negros Occidental Representative Jules Ledesma. Ayan, pwede na to. Ito na raw ang ikapitong SONA na dadaluhan ni Asunta. Patinsan, ang ganda. At di naman maitatanggi na taon-taon, kasama siya sa mga inaabangang rumampa sa batasan. 2003, I was wearing a Frederick Peralta terno. Ang dami tao nakatingin sa akin, yung parang, okay. Parang awards night na hindi ko maintindihan, no? But tinaray ko, huwag masyadong ilagay sa ulo na titignan kanila yung kung ano suot mo or pinapansin ka dahil artista ka. Kasi yun, at the end of the day, it's not an awards night. Ginawa lang for this occasion, binigay sa akin. Expensive. I don't know. Ngunit sa totoo lang, sa maniwala man kayo o hindi, ayaw naman daw talaga ni Asunta sa limelight. I really don't plan. Kung sino man yung magbibigay sa akin, it's either, you know, I talk to them and say, gusto ko lang sa June. Kasi this is not my world. It's a political affair, it's a political event. I'm just here as a, you know, parang representative ng distrito ng asawa ko as a first lady, which is not really a big deal. But that's it, para makinig ng speech ng presidente. At ang magbibihis daw sa kanya sa taong ito, ang decider na si Cheryl Vicente. Without na black kasi, kapag too much color, gonna be ano, parang syadong maliwanag eh. So, sobrang flashy. So, I was thinking, since last year, we had it in parang peach brown, neutral color. So, the gown itself has a very simplified cut. Naglagay lang ako ng lace on top of it and adorned with the some Swarovski and crystal. Parang di naman super plain siya. Medyo binago ko lang ng konti with the typical balintawak na Filipiniana. Ginawa ko lang medyo modern. Yes, all native. All. Even my semi-precious earrings is made by Belgia. Ang fashionista naman, dating beauty queen at ngayon Pangasinan Representative Baby Arenas, isang simple ngunit eleganteng puting terno na nilikha ng batikang designer na si Paul Cabral ang napiling suotin sa taong ito. Agaw pansin ang mga nagagandahang feather sa baywang na nagbibigay ng kakaibang dating sa kasuotang ito. I always like white. It has to be simple kasi ang ating presidente is very simple person, no? He emphasizes more on his achievements. Hindi siya, ayaw niya ng mga burluloy na gano'n. He's very, really down to earth and taong-tao siya. Because of also our atmosphere and our role in the province, kailangan simple kasi ang mga tao mahihirap. So imbis na mag-show off ka doon, gawin mo na lang yung matutuwa sila sa'yo. They'll be proud of you. Simple elegance. There's not even one piece of bead. He just put feathers to make it naman a little bit more dressy, pero it's all local materials. Ano man daw ang sabihin ng iba, naniniwala si Arenas na nararapat lang talagang paghandaan ng mga mambabatas kung ano ang isusuot sa SONA. At saka you know, you're inviting foreigners, all the diplomatic corps invited. So that is like showing off to the whole world. So I think you should really show your best.
Not necessarily be the expensive one. Hindi naman to expensive eh. Makita nila kung anong Pilipino, tingalain nila. Lalo na sa nangyayari ngayon, alam mo na yung mga hindi magandang nangyayari sa ating kababayans, no? So, makita naman nila yung 99.9% na maganda side ng Pilipino. Hindi naman natin sinasabi na hindi sila dapat magsuot ng magarbong damit because the Filipino deserves to see and to know na ang kanilang mga government officials ay matinong tao, ay presentable. Subalit, ang pagiging presentable minsan sa State Federation address ay medyo sumusobra. Minsan napakamahal, minsan sumusobra na yata dahil sabing patalbugan daw ang State of the Nation address pagdating sa mga kasuotan. Hindi naman tayo nagagalit o hindi naman tayo naiinis na maganda ang ating mga government officials. Pero wag naman sanang i-overrate na kung saan mukha yata nagiging fashion show at medyo hindi na napupunta doon ang tunay na diwa nitong pagpupulong na ito. Iniintay ng mamamayan yung State of the Nation address. Ano naman ang itsura mo kung mukha kang luray-luray dyan? Sinisymbolize niya ang tubig eh. Kasi sa amin, maraming rivers, maraming mga ilog, maraming mga sapa. So parang yun ang design niya yata. Ipinagmalaki naman sa amin ni Ifugao Representative Teddy Bagilat ang kanyang kasuotang talaga naman daw kumakatawan sa kanyang distrito. Ang disenyo at mga palamuti kasing ginamit, personal pang tinahi ng mga pinakamagagaling na mga habing Ifugao. Sa aming kultura, it represents honor, Ifugao royalty, ganyan. Ikaw ay isang elder, ganyan. Pinagalaban mo ang marangal doon sa komunidad. No? So yun ang aking ginagamit pag may mga special occasions sa Kongreso. At dahil rin gusto ko sana sa ngayong SONA, i-promote ang ating traditional weaving, yung pag-hobby natin. Inisip ko nang at least lagyan ng traditional woven pattern doon sa aking barong. Ngunit mas komportable pero sana rito ang susuotin niya. Pinaalam ko kay Sec. Jen na pwede bang magbahag? Kasi nung governor ako, tsaka nung mayor, pag very special occasions tulad ng fiesta o kaya bibisita ang Pangulo, nakabahag ako. Para ipagmalaki mo yung pagiging Ifugao, pagiging katutubo. Eh, ang sabi sa akin, bawal daw. Dahil Filipiniana lang daw ang pinapayagan. So sabi ko, eh, ito original Filipiniana to, no? Under the definition ng Filipiniana attire sa mga kalalakihan, it's either na barong or cotton tie. So kung tutusin, very limited yung iyong fashion choices. Ang gayak sa SONA, hindi lang daw basta pagpapakita ng kahusayan ng mga tanyag na designer. My gown is made by a SONA designer. Her name is Didi Araneta. Bravo, Laurel. Paul Cabral. O ang pagiging mayaman ng kultura ng bawat rehiyon. Ito pong bolero ay tinala galing si Mindanao po. Pagpapahayag din daw ito ng kanya-kanyang advokasya at ipinaglalaban ng ating mga mambabatas. Tulad na lang ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate. Ang tema raw na isusuot niya ngayong barong, no to illegal mining. Makikita rito ang disenyo ng isang tila dambuhalang makina sa pagminina na pinatatakbo ng mga Amerikano. Simbolismo raw ito ng malahalimaw na issue na kinakaharap ng mga kababayan natin sa Mindanao ngayon. Ang itatampok namin na issue ay yung issue ng plunder, no, of our natural resources. At ang isang pinakamatampok dito, kung sabihin mo na plunder, ay yung large-scale mining, no. Ang pagtutol ng mga taga Mindanao, yung mga katutubong lumad, no, mga settlers, and even the Moro people. Wala man daw kasiguruhan kung mabibigyan agad ng pansin ang isyong ito. Ang mahalaga raw, na iparating nila ang kanilang saloobin sa pamamagitan ng kanyang barong. Pero ang pinaka-importante dito ay mailatag, no, yung ano ba yung mga issues na dapat dala-dala ng especially ng Makabayan Block. Considering that this is the State of the Nation address, no, nire-register na ng Makabayan na ito yung isusulong namin ng mga issues dito sa Kongreso panahong ito hanggang sa susunod na SONA. Samantalang sa Senado, ang mga senador may kanya-kanya na ng paghahanda. Si Mrs. Hanep Buhay, hanep na hanep ang kasuotan. Ang buong pamilya ni Senador Nancy Binay ay handang-handa na ring lumampa sa red carpet. Ang kanilang pangalawang anak na si Anya, mistulang prinsesa sa pink nitong gown. Ang nanay de pamilya ng Senado ay kumikinang naman sa isang blue na Filipiniana na likha ni Randy Ortiz.
Gusto ko sa kanya may gagamit kami ng local fabric. So yung, if you can see itong yung top ko, it's made of ano yan, pinya. Ito rin yung akin, actually, I got married in this barong, so it's my lucky barong. Ang kanyang lucky barong naman ang susuotin ng bagitong senador na si Bam Aquino. July 22, 2013, ilang oras bago ang ika-apat na SONA di Pinoy, naabutan ko nakarolyo na ang red carpet na dadaanan ng mga mambabatas at iba pang VIPs. 2:30 na ng hapon, isang kalahating oras na lang, State of the Nation address na ni Pangulong Noynoy Aquino. At kasama nga dun sa mga parang receiving area dito sa mga VIP na dumarating dito, yung red carpet na nakarolyo dito sa may North Wing lobby. Diretso to, doon sa main entrance patungo nga sa session hall. Sa mga oras na to, naglalakad na pa isa-isa dito yung mga VIP na panauwi ng Pangulo. At nakadiretso din dito yung photo corner nga na ipinapangako para naman magbigay ng souvenir shot sa kanila, lalo na gayak na gayak naman ang karamihan sa kanila. At gaya na inaasahan, agaw eksena ang tila pagrampa ng mga nagdating ng senador at kongresista at ang kanilang mga kasama. Ngayon, Pilipino, ituloy natin ang pagkakapitbisig. Sabay nating arugain, pabilisin at palawakin ang transformasyon ng lipunan. Ako po, si Noynoy Aquino, ipinagmamalaki ko sa buong mundo, Pilipino ako, at talagang napakasarap maging Pilipino sa panahon ito. Maraming salamat po, maganda po sa lahat. Muli isa na namang SONA ang pinarating ng Pangulo. Pero sana, huwag basta magtapos sa matatamis na salita at magagandang kasuotan ang okasyong ito. Dahil ang mahalaga sa ganito mga pagtitipon, mas nahuhubaran ang tunay na mga issue sa ating bayan. Ito ba sinasabi ng Pangulo, kasama ba ako sa successes na ito? Ito bang State of the Nation na binigay ng Pangulo, kasama ba ako kung bakit ito naging maganda? Ito bang State of the Nation address na ito, ito ba ay totoo? At ako ba ay kasama doon sa nagpapatotoo sa lahat ng sinasabi? Thank you.